Hello, wait lang, hello, ako nga pala si Verske at guys, ngayon mag-a-adventure muna tayo, okay? So, pupuntahan natin to, wait lang. So, na-navigate natin to, tapos habang nag-navigate tayo, okay, may mga kalabanin din tayo, okay? So, ano lang to, parang, hindi ko alam kung vlog ba tawag dito, pero yun ang gagawin natin ngayon. Tayo natin to dito, grabe oh. Natin. Grabe yung iba naglalaro nito. Grabe, ang dami na nilang mga heroes. Okay. Dami na talaga. And tayo, apat pa lang. Okay. Apat pa lang hero natin. Tapos, grabe yung update. Hindi ko alam kung nakita nyo ba yung update, pero malupit yung update nito. Grabe. Tagal din na hindi nakapaglaro. I think mga 2 weeks. Okay, 2 weeks na hindi nakapaglaro nito. Naging busy talaga tayo. Tapos bumagyo pa. So, sana safe kayo. Okay, sa mga nanonood dyan. Mga cardio dito. Sana safe yung dito kwentuhan. So, konting tips na lang din. So, dun sa kung tawag doon, kung maalala nyo, kung yun dun sa lilipad na task, huwag nyo i-click yung down or yung anti-fly. Hindi naman anti-fly, di ba pag lipad, i-click mo yan. Huwag kayong bababa agad. Okay. Hayaan nyo lang na lumutang-lutang siya. Kasi pag bumaba kayo, hindi maganda kakalabasan. Babagsak agad siya. So, ano nyo lang, navigate nyo lang pataas. Wala kasi akong maiisip ngayon na content na Mobile Legends. Kasi yung LOL Wild Rift naman, to be honest hindi ko masyadong trip. Hindi ko alam kung bakit. So, pagpasok natin, okay, pagpasok natin dun sa skip na end na tayo. So, next episode na tayo. Okay. Kumbaga walkthrough lang to, walkthrough, playthrough para sa mga hindi nakakalaro. Pero yan, no. So, alam ko na si Chinbas Kesburn, Chinbas, hindi ko sure. Basta may streamer ng ML na ito na ini-stream. So, pwede nyo naman din panoorin nyo. Kasi malaki, PC version nata, PC version. Comment down below kung tama ba ako kung PC version ka. Hindi tayo dadaan. Pwede rin naman yung kasi matagal. Tsaka nakakainit. Tagal na cooldown ng ano niya. First kill niya. Pang-guson. Pasok na dito. Grabe. Haba pa yung tulay na ito. Imagining itong tulay lang na ito. Pasok ka dito. 384. Sa 380. Hindi magsisimpleng mathematics. 380 pagtawid na. Mga sa 80 ano. 310. 70 meters. 70 meters yung haba. Tayo simbahan, tatalunin natin ito para shortcut na tayo. Maganda pa rin ang world. Yung update niya parang mas naging pulido. Okay, mas naging pulido yung character. Taas nito mamatay tayo dito. Ito. Dito napit na. Ito ba tayo? Yan. Ayan. Dito. Ito pala. Okay. So, guys, nandito na tayo. Okay. So, dito nagtatapos ang video. So, abangan nyo na lang yung mga susunod na kabanata ng ating gameplay. No? So, actually, walkthrough to eh. So, ayan, hanggang sa muli ako, Saber. Like, comment, and subscribe. Sana gustuhan nyo ating walkthrough. Booyah!